Paggamit ng kapag sa pangungusap. Sumagot ka lang kapag tinatanong ka. Answer only if you are being asked. Kinakabahan ako kapag nakikita kong paparating na si nanay. I'm getting nervous when I see my mom coming. Tiyak na magkakagulo kapag dumating na ang masamang balita. Chaos will surely erupt if the bad news arrives. Hahabulin ka ng aso kapag tumakbo ka. The dog will chase you if you'd run. Baka kiligin ka kapag tinitigan ka niya. You may get butterflies in your stomach when he stares at you. Nalulungkot ako kapag naaalala ko ang nakaraan namin. I feel sad when I remember our past. Uminom ka nito kapag sumasakit ang tiyan mo. Drink this when you're having stomach ache. Ano ang ginagawa mo kapag naharap ka sa ganong sitwasyon? What would you do if you were in that situation? Magagalit siya kapag nalamang pumalpak ka. He would be angry when he found out you failed. Sasakalin kita kapag niloko mo ako. I'll strangle you when you cheat on me. Huwag mo silang pansinin kapag minamaliit ka nila. Don't mind them if they belittle you. Ako ang papalit kay Sandra kapag wala siya sa kompetisyon. I will replace Sandra if she's not in the competition. Kapag lasing si tatay, nagwawala siya sa galit. When my father is drunk, he explodes his anger. Ano ang iyong hilig kapag ikaw ay hindi abala? What are you interested in when you are not busy? Tumutulo na ang bubong kapag umuulan. The roof already leaks when it rains. Magtakip ka ng bibig kapag bumabahing ka. Cover your mouth when you sneeze. Sino ang tumitingin sa anak ninyo kapag nasa trabaho kayo? Who looks after your child when you're at work? Malamang magkakasakit ka sa baga kapag hindi mo itinigil ang paninigarilyo. Most likely you will end up with a lung disease if you don't stop smoking. Hindi ba sumasama ang asawa mo sa'yo kapag nagsisimba ka? Doesn't your husband go with you when you go to church? Kapag hindi ka tumigil sa pag-iyak, iiwanan ka namin. If you don't stop crying, we'd leave you behind. Siguradong lalapitan tayo ni Dave kapag nakita niya tayo. I'm sure Dave will approach us when he sees us. Puntahan mo lang ako kapag may kailangan ka. Just come and see me if you need anything. Makinig ka kapag tinuturuan kita. You should pay attention when I am teaching you. Tatawagin na lang kita kapag handa na ang hapunan. I'll just call you when supper is ready. Huwag kang aayaw kapag inaalo ka nila ng pagkain.
Don't refuse when they offer you food. Mainit ang ulo ni Bill kapag natatalo siya sa sugal. Bill becomes ill-tempered whenever he loses at gambling. Sasaya siya kapag nalaman niyang may regalo ka sa kanya. She'll be happy if she finds out that you have gift for her. Pagdadaanan mo din yan kapag naging isang ina ka na. You will experience that when you become a mother. Kapag hindi ka tumahimik, tatamaan ka sa akin. If you won't keep quiet, you're going to get it from me. Sino ang nagdadala sa'yo sa ospital kapag may sakit ka? Who takes you to the hospital whenever you get sick? Aalagaan kita kapag nagkasakit ka. I'll take care of you in case you get sick. Kapag sumasakay ako sa bus, mas gusto kong nauupo sa unahan. When I ride a bus, I prepare to sit in front. Papagalitan si Sheena ng tatay niya kapag ginabi siya ng uwi. Sheena will be scolded by her dad if she gets home late. Magmumukhang bago ang sapatos mo kapag nilinisan mo ng mabuti. Your shoes will look new if you'd clean it well. Kapag binigay mo na, huwag mo nang babawiin. Once you give it away, don't take it back anymore. Sino ang nilalapitan mo kapag may problema ka sa pera? Whom do you approach for help when you have money problems? Kapag tinanong ni Dayan kung sino ang gumawa nito, huwag mo akong ituturo. If Dayan would ask who did this, don't let her know it's me. Naaamoy ng aso kapag may tao sa pinto. The dog can sense if there's someone at the door.